Guys, good morning. Ito po yung mami si Manay. Ito ngayon sa labas, guys. Maulan ngayon, guys. Kaya naglaba ako. Denier ko lang at nagsampay na ako. Today is Sunday. Kaya guys, ayan. Nandito si mami sa labas. Nakulimlim. Nakulimlim, guys. Ayan. Nakita nyo, guys. Puno dito. Puno kami ng sasakyan dito, guys. Ayan. Ang mahirap, guys. Diyan ang suki ko, guys. Yan. Hardware yan doon sa harapan. Yan, guys. Yan. Building na yan. Inchik dyan ang may-ari. Yung mga boys dyan, yun ang aking mga suki. Every Saturday sila nagbabayad. Yun 1 week, dito sa akin sila nag-almusal, nanananghalian. At saka, kung meron pang natira, hapunan. Yan. Tapos, umalis na sila sa bodega. Dati, ito ang bodega nila, guys. Katabi ng aming tinitirahan. Ayan, mga bodega. Umalis sila. Naglipat ng malaking bodega. Ayan. Kaya, di yan ni Daddy D. Nagawa siya ng mga tanim-taniman dyan. Dyan. Mga lalagyan na mga buti-buti. Ayan, ito, meron pang natira. Kukunin ko nga, guys, kasi ano naman naisip ni Inchik, kasi yung inakila nila, nirent nila doon na bodega, guys, ang mahal na daw. Kaya ang nangyari, balik sila dito sa tabi namin. Dito naman sila ulit. Ang laki nga sa loob, guys. Diyan naman sila magbubodiga. Ayan, kukunin ko na ito, guys, kasi mamamatay lang naman ito. Yung dahon ng sili. Kukunin ko yung dahon ng sili na iba kasi mamamatay lang ito dito. Tatambayan ng mga buwis pag naglalagay niya ng kukuha ng mga stocks na mga simento, kaya mga plywood, yero. Yan, kukunin ko na ito, pakinabang. Tapos yung mga tanim-tanim dyan, Daddy din na mga puro container, nilipat na niya. Tingnan natin, guys. Puro sasakyan yan, guys. Hindi man namin mga sasakyan. Ayan na si Daddy D. Ayan, guys. Wala kami ibang mataniman, guys. Wala kaming space. Hindi kagaya nyo, guys, na malaking mga space nyo, taniman nyo. Ayan, nilipat dito lahat si Daddy D. Ayan. Sili yan, mga sili. Ewan kung malalaki ba o hindi namin alam kung ano, basta kung ano ba yun, yung maliliit lang, yung nilalagay sa sukal pinakurat ba yun. Dito sa Bicol, Sambalas, meron din ditong siling mahaba. Ambot lang kahanga ng mga rin kung manisilaway, pero may nagsasabi na dapat daw lagyan yung tubig na inaano yung nilalagay ba yung tubig? Ano ng pangalan nun? Yung baribid ba yan? Sabayan ka ng ano, butang tubig ba? Daw ang bitsin para daw mawala. O yan, ano man ni, kurikong naman ni, giulod. Yan, guys, si Daddy D. Yan yung malunggay niya. Na mga, ano naman yung taon yung kamugay. Yung kamugay. Yan, may sili pa na itatanim siya. Yan. Kasi budiga di pa rin yan ang Inchik dyan. Sasara bubukas yan dyan. Kaya dito niya sa gilid. Ewan ko hindi ito maapektuhan. Sayang lang kasi. Yan, guys. Yung among garden. Gamay. Himo-himo ni Daddy D. Yan. Ipanlipat niya dyan. Galing doon sa kabilang budiga. Ganyan. Dapat ito, hindi naman yan ano kaya wala man may matamnan diri lang yung taon mi sa kilid-kilid. Pero nanambok mong bayaw, pero gagmay lang daw ng kamunggay. Yan, gagmay
May mga malunggay ba? Mabuti na lang yung merong inaano-ano, ginagawa-gawa. Yan, si Daddy D. Yan, guys. Kasi wala naman na siya na work. Yan, guys. Yan ang kanyang pinagkakaabalahan. Nanahon ng yung kamugay. Ano ako, daghano na ako kuha, guys. Kaya kaano ko lang, sayang talaga ito pag hindi mo makuha. Masabay ko lamang sa aking sabaw-sabawan. Ayan, guys. Kasi, pagka sa Monday, mag-start na naman ulit dito sila sa bodega. Karamihan dito, magtatambay dito pag papahinga ng karga. Matapak-tapakan na ito, guys. Kanugon, oy. Kanugon yan. Sayang yung kaayo, guys. Sayang. Nako. Mapakinabangan na ito siya. Kanugon, oy. Pero wala pa siya bunga, guys. Amotod ka ha. Kaya nga naman, akong magtanong kay mamatay. Man, o niya, manggagmay ang dahon. O pagay mamunga. O may swerte sa akong kamot. Pero naaday iba daw na magaan ang kamay. Magaan daw ang kamay. Madali mabuhay ang mga tanim-tanim, guys. Pag nagtanim. Biniyayaan ng malamig na kamay. Yan ang sinasabi, malamig na kamay. Ba't lagi, uy, kaya anong dili malamig ang kamay ko. Mainit mo ng aking kamay. Uy, ano kang init mo akong kamay? Kalinturahan na akong kamay mo. Mamatay ang aking tinitanong. Kalinturahan mo na akong kamay. Tingnan, kalinturahan di ay. Huh. Well, yun ko sa kamunggay, guys. Manguha ako gam. Kuha ko diri gamay. Kaya di na may ubos. Kuha na ako gamay. Aron makatubo daw. Kay tuay ko'y okra dito. Saka yung kinuha ko na dahon ng sili. Ihalo na ako, guys. Diba? Kahit maliliit lang ang dahon. Makasulod na sa kamingaw. Sala ko amba. Anong halo-halong utan. Paborito mo na akong halo-halong utan. Kanang kuha na ko sa gulay diri sa Bicol, mga gata-gata. Although masarap din ang gata. Ang gata-gata. Pero iba talaga yung pag namingaw ko sa utan sa kanang lawoy lang. Yan yung nakuha kong kamunggay. Utan kakaroon. Utan kakaroon. Diyan ang nakuha kong sili. Daw ng sili, guys. Mga ulo-ulo. Madami ito na okra ko, guys. Ano na lang, hindi na inano. Kasi pag nagpapaksiw ako, nilalagyan ko ng ganito. Saka pag naglilinag ako, ginaganyan ko, lalagyan ko ng okra. Para naman, ano yung mga mamimili, hindi naman sa gulay, kahit pa paano may gulay, mahal na nga ang karne. Tapos, wala pang mga gulay-gulay. Nilalagyan ko mga gulay-gulay, guys. Yan. Ito ang halo ko, guys. Ang dilim ng aking camera. Ay, kaluloy. Bumili ako ng kalahating tuna, guys. Sa kanila, ipipreto ko. Gusto nila preto sa butter na may bawang. Sa akin ito, halo ko sa bulang lang. Sa akong kuwan ba.
Takutan. Hatiin ko lang yung sibuyas kasi ako lang naman kakain eh. Hati lang sibuyas. Guys, luto na ang aking sinabawan na may halo-halong gulay. Ayan, tama-tama, pagod ako magsampay sa aking mga nilabahan. Maulan nga lang, buti na i-dryer ko. Ginoo ko. Ayan guys, kaunagid ni Ron. Ayan, naluto na guys ang akong giluto guys. Hindi ko ninyo mapakita. Kaya pakita, mahuwad. Ang akong kanon guys. Ayan. Red rice. Alam nyo ba guys? Ano? Yung 1 kilong red rice. Style ko. Kasi gusto ng bunso ko red rice daw lagi. Hindi naman pwede. Kaya nag-red rice na ako Sabado at Linggo. Kasi alam nga naman itinda ko red rice. Hindi naman sanay dito mga taga Bicol ng gusto puti na rice. Kaya sinaluan ko. Red rice ako. Nilalagyan ko na rice na puti. Tapos nilalagyan ko ng red. Yung pulang kanin. Kaya lahat na siya parang lahat red. Ang bilis makahawa ng pula. Guys, mga unta, mangiti sa pasalamat sa Ginoo, tagaan tagid. Salamat. Mga unta guys. Ayan. Dapat pag magkaon daw na bagong luto daw guys. Simhuton. Igo ba ng aso kay anong pawa daw sa pasmo. Pawa man sa pasmo. Mga unta rin yung mga unta. Ang okra, nahumok na okra, kamunggay. Ang tuna. Sa may bili-bili ang akong gikuha karon tambok. Guys, kaya na malagi dihig. Labi na magigikan ka sa obra, kapoy ka tayo. Kaya nang hay ko sa'yo ko, uwan-uwan akong gidryer. Mahangin-hangin na lang to. Ugat tayo nito siya. Grabe. Diretso sa akong sikmura guys. Sus, grabe. Init sa sitihan. Uy. Alas 10 na baya. Nagkapi na gatas ng kuganihan. Pamahaw ko pala niya. Masundan niya akong kaon. Anong oras na kay mga 1 o'clock or 2 o'clock. Ako guys, mag-shoutout ko sa mga laging pumupunta sa aking maikling live guys. Update na ako kan Lolo. Shoutout kay Jocelyn Santillan, Oy Ganda Channel, Lens Heart, Jen's Channel, Susain's Vlog, thank you so much. Coral Toys and Games, thank you so much. Yeah, thank you so much. At lalo na kay Margie TV, gwapang Margie TV, salamat. At saka si Panyang Payatot, Bisdak Inday, Bisdak Good Style, Kurot Itlog, Ma'am si Kate, did you see Fernan, did you see, ayan, si did you see, at saka si Babes in the US, thank you so much, Turistang Yaya, Margie TV, Kurot Itlog, balik ko na Panyang Payatot, binalik ko na kasi kanina nag-live ako, nandun sila ulit.
at saka si Mami Pearly Vlog. Kapag Bebslim Bahas, agoy salamat pasensya sa mga dili ko na banggit. Kaya minsan pumupunta din naman sila Kabutoy, kaya kapang Mama Discam. Salamat sa mga kaalala guys. Hindi na talaga katulad ng dati ako nagla-live na. Maraming kasi nga okay lang maka-update lang ako kay Lolo. Kagumkum ang okra. Kamunggay yun. Nakuha ko kanina sa garden Daddy. Bito guys. Ba't kaya pa ako nagtatanim guys? Kunti-kunting sili, ganyan. Talbos ng kamote. Yung inalisang binili kong talbos ng kamote. Tinatanim ko din doon. Ba't natutuloy? Mainit yata ang kamay ko guys. Ako ginuo ko. Init pala ng kamay ko. Sus Mariusip. Kaya pala. Joke. Sarap ng malunggay. Dahon ng sili. Saka ang tanin nyo guys. Shoutout sa inyo lahat dyan guys. Wala lang ito lana guys. Wala lang lana. Walang lana na itong linuto ko. Sabaw lang, sabaw. Thank you sa pag-watching nyo guys. Ganyan dito sa amin guys. Wala akong mataniman. Wala space. Paggawa ni mo simento, mga sakyanan. Thank you good. Thank you. Muta ko pa guys si Mama Jack. Mama Jack. Jocelyn Rosco Vlog. Ayan, Rhea. SMR, Gracie TV, Michelle Diary, ayan, Mega Miles, thank you so much, Narcy Lacaba, Ice Malet, nakalimutan ko sila guys, so wonderful Yaya, ayan, thank you so much sa inyo guys, nakalimutan yun ako, uy, Diyos ko, ginawang lagi.